guys, yes, ready na ako mga regalo sa akong pagmamako nito sa Cebu guys. Ako ipakita ha. Kani siya mga panties na siya guys. Kaya ako ni na-post dito sa guys ano, at 20 pesos. Laghan kayo siya guys. Wow! Siya sa akong pagmamako nga lalaki nga si Giancarlo. Imuha ni Gian. Next. Sana all. Joshua. Brief kaya po ni siya. Tagkuan-kuan ni sila. Tag pito-pito. Wow! Ay dayon kang undoy. Kani ka undoy ni. Undoy ni ako undoy. Yan yung brief. Kani sa kaluhan ni sa anak ni Nilitos kang Ilin. O di ba? Next kani kang Ila. O sa kanang pamangkin na sa Bohol. Kaya dayon kay dalaga naman siya si Jeremy, dalaga naman siya so tulura iya ha, pero may gyapon niya. Kaya Jeremy tulura kay dalaga naman siya, mamaya kung na diyan nga mamaigo man niya ni nga tulo. Okay, this is the video for today. Ako ni pala ka ng gusto nito.